ililista natin ang 10 murang expressway legal big bikes sa Pilipinas. Kung naghahanap ka ng mga motor na pwede na sa expressway, baka makatulong sa'yo ang video na to. Simulan natin yan sa number 10, Rusi Cyclone 400. Ang motor na ito ay na-acquire ng Rusi galing sa sikat na Zhongsheng Motorcycles para pasikatin pa ang kanilang motorcycle lineup sa Pilipinas, lalo na sa mga expressway legal bikes. Isa sa mga pambato ng Rusi brand, itong Rusi Cyclone 400. Meron itong estimated price na 270,000 pesos. Ang motor na ito ay kargado ng 378cc, 4-stroke, 2-cylinder, EFI, liquid-cooled engine na konektado sa isang 6-speed manual transmission at kaya maglabas ng power na 36 horsepower at 9,000 RPM at 33 Newton meters at 6,500 RPM ng torque. Masasabi na din natin na fuel efficient ang Cyclone 400, lalo na sa average fuel consumption na 30 km per liter at fuel tank capacity na 19 liters. Aba, matipid na rin para sa isang classic big bike at malalim pa ang tangke. Meron itong ground clearance na 145mm para wala ring sayad sa mga naglalakihang humps. Number 9, Bristol Assassin R400. Ang Bristol Assassin R400 ay isang race-inspired bike na may aggressive looks. Tinitignan mo pa lang yung forma, parang naghahamon na ng karera. Merong subok na DOHC twin-cylinder engine na smooth ang tunog, tamang-tama para sa mga beginner na gustong maranasan ang big bike experience. Pinagmamalaki rin ng brand na isa ito sa pinakamaliksi kumilos o agile na sports bike dahil sa magaan nitong chassis. Middleweight lang sa 149 kg at isa sa pinakamurang naked bike sa merkado na may estimated price lang na 298,000 pesos. Sulit na sa presyo dahil stylish at quality ang mga parts. Para sa price point, meron ka ng dual channel ABS at expressway legal na bike. Meron itong 400cc liquid-cooled 2-cylinder engine na naglalabas ng 38.39 horsepower at 10,500 RPM at 28.5 Newton meters ng torque at 9,000 RPM. Kasabay din syempre ng 6-speed manual transmission yan. Merong EFI system kaya masasabi nating medyo matipid na din sa gas. Sabi ng manufacturers, meron daw yung average 26 km per liter displacement, pero wag kang mag-alala. Sure ako na magiging mahaba pa rin ang pwede mong lakbayin gamit ang Assassin dahil sa malalim na 15-liter fuel tank capacity nito. Isang budget-friendly at expressway legal na racing bike, itong Bristol Assassin R400. Pwede nyo na yung isama sa listahan ng mga bikes na bibilhin nyo. Number 8, Husqvarna Svartpilen 401. Meron itong Swedish heritage, kaya ganito ang spelling ng brand na ito. Ipinagmamalaki ng Svartpilen ang rugged looks ng motor nila. Pinaghalong modern at classic, pero makikita mo na lamang ang pagka-adventurous na design. Ang tingin ko dito, tulad sa mga dirt bikes, mas madumi, mas maganda. Mas maputik, mas astig ang forma. Yan ang good design. May estimated price lang ito na 325,000 pesos. Ang Svartpilen 401 ay powered ng modern 373cc single-cylinder compact engine. Naglalabas ng 37 Newton meters ng torque at may 6-speed gearbox. Perfect para sa urban riding. Merong pagkabilis-bilis na 44 horsepower peak at sa tingin ko ay may ibibilis pa yan dahil lightweight lang ang bike na ito. EFI na din kapares ng ride-by-wire system para sa swabing pagkontrol sa malahalimaw na power ng bike. Isa pang espesyal sa bike na ito ay meron itong easy shift sensor kung saan napakadaling mag-up and down shift nang hindi gumagamit ng clutch. Ang ganda ng technology na to dahil alam ng ECU sensors kung saan gear ka mag-shift depende sa RPM o engine load mo. Hindi din natin makakalimutan ng trellis frame na nakakadagdag sa appeal at agility ng motor. Ang trellis frame ay matibay pero magaan. Bukod sa mabilis at race ready, expressway legal na din. Yan ang Husqvarna Svartpilen 401. Number 7, Bristol Invictus 400RR. Ang Bristol Invictus 400RR, ang kauna-unahang sports bike ng Bristol dito sa local market. Dinesign at dinevelop ito ng Chinese manufacturer na Kove. Nagbibigay ang Invictus ng top-notch performance para sa isang beginner-friendly na sports bike. Meron itong affordable estimated price na 278,000 pesos sa market. Sa performance, di ka nito ipapahiya. Meron itong 400cc parallel twin engine na may Bosch EFI kapares ng 6-speed manual transmission. Naglalabas ito ng 40 horsepower at 28 Newton meters ng torque. Napakabilis ng sports bike na to pagdating sa biglaang arangkada. Ang isang defining feature nito ay ang single-sided swing arm na aminin na nating astig dignan. Makikita mo lang din yan halos sa mga high displacement at premium bikes, kaya alam mong pinagtuunan talaga ng pansin ang engineering nitong Invictus. Average fuel consumption naman 26 km per liter na tipikal sa mga 400cc na mga motor. Tumatakbo ito sa track gamit ang 17-inch wheels sa harap at likod. Meron din kasamang
namang inverted front fork at preload adjustable monoshock. Number 6, KTM Duke 390. Ang mga motor ng KTM ang ilan sa may mga pinakamalakas at pro level na braking power. May astig na frame at design at isa sa pinagmamalaki nila ay ang KTM Duke 390 na may estimated price na 318,000 pesos. Isa itong naked bike na perfect sa mga uhaw sa racing dahil sa kakaiba nitong hatak at bilis. Pinaandar ito ng 373.2cc 4-stroke single-cylinder liquid-cooled engine na may maximum power na 43 horsepower at 37 Nm ng torque, konektado sa isang chain drive, 6-speed manual transmission, equipped na rin ito ng electric starter, electronic ignition system, LED head at taillights at fully digital instrument cluster. Meron itong 11-liter fuel tank capacity at kahit isa itong halimaw sa kalsada, ang average mileage nito ay maabot pa rin ng 28 km per liter. Dissenting mileage pa rin para sa isang expressway legal na bike. Number 5, Bristol Classic 400i. Murang classic styled bike ulit tayo na pwedeng pang chill ride sa expressway. Isa na dyan ang Bristol Classic 400i na may estimated price na 238,000 pesos. Traditional styling pero may mga modern features. May mga reports din na nagsasabi na kaya nitong umabot ng 150 km per hour na top speed. Grabe, hindi mo mamaliitin ang classic bike na to dahil napakabilis din at powerful ang makina. Ang stylish bike na ito ay may oil-cooled SOHC 400cc engine na naglalabas ng 28 horsepower at 33 Nm ng torque. Kapartner syempre ng 5-speed manual transmission. Quality ang mga parts na ina-outsource nila dito. Galing sa mga international OEM automotive suppliers. May hint ng Italian design, components from Japan at ang powertrain galing sa Hartford, Taiwan. Mula sa fuel tank, telescopic fork, dual rear shock absorbers, analog panel, halogen headlight at marami pang iba. Ang classic 400i styling ay throwback talaga sa mga lumang motorsiklo. Mabusisi din ang detalye ng mga parts nito to the last weld point at lahat ng lumalabas sa factory nila ay inassemble ng tao o hand-built. Hindi mawawala ang malakas na braking power nito at ayon sa mga naka-experience na ng classic 400i, ang sarap sa feeling apakan ng preno niya at ramdam na ramdam mo ang quality ng suspension habang naglalakbay sa asfalto. Meron din itong disc brakes at standard na ABS at isang Bristol Classic sa mga legit expressway legal na motor na pwede mong mabili ngayon. Number 4, Kawasaki Dominar 400. Sunod sa ating listahan ay ang produkto ng collaboration ng dalawang naglalakihang kumpanya, ang Kawasaki at Bajaj Auto Limited ng bansang India, kung saan pinagtulungan nilang iluwal ang isa sa kanilang mga pambato sa lineup ng mga motorsiklo noong 2019, ang Kawasaki Bajaj Dominar 400 na masasabi nating nag-dominate din sa merkado ng ating bansa pagdating sa pagiging abot kaya, quality, mabilis at responsive na motor sa estimated price lang na 200,000 pesos. Ito ay registered as expressway legal bike kahit meron itong 373.3cc displacement, maximum power na 34.5 horsepower at 8,000 RPM at 35 Nm at 6,500 RPM ng torque. Single cylinder, 4-stroke SOHC liquid-cooled DTSI engine na pinaresa ng 6-speed manual transmission, chain drive at electric start engine. Hindi lang yan, siguradong mapapalayo ka rin sa mga biyahe dahil sa fuel consumption rate nito na 29 km per liter. Gamit ang pondo nitong 13-liter fuel tank kaya siguradong relax ka at no worries sa kalsada. Number 3, CF Moto NK400. Isa itong rider-friendly bike para suyurin ang konkretong gubat ng syudad hanggang sa ating mga expressways. Aggressive, responsive at mabilis. Ganyan ko i-describe ang NK400 na nagkakahalaga lamang ng humigit kumulang 250,000 pesos. Isa din ito sa pinakamalakas ang karisma pagdating sa mga big bikes dito sa Pilipinas. Napakaganda nito sa personal. Ito ay pinapatakbo ng 400cc, 2-cylinder, 4-stroke, liquid-cooled DOHC engine na kaya maglabas ng 40 horsepower at torque na 32 Nm. Wheelbase na 1,415mm para sa smooth control at ground clearance na 150mm para kayang-kaya mong suyurin ang mga nagagandahang design ng mga rough road sa ating mga kalsada. Meron itong 17-liter na fuel capacity at curb weight na 206 kg. Medyo may kabigatan nga lang ito para sa yung first motorbike kung sakali. Pero kapag nasanay ka na, ay siguradong may enjoy mo na ang driving experience ito. Number 2, Vogue 500R. Isang China-made brand naman. Itong Vogue 500R. Meron na din silang manufacturing arm dito sa Pilipinas. Kaya naman napapamura nila ang kanilang mga motor. At itong Vogue 500R, meron lamang
estimated price na 250,000 pesos. Plano nilang i-take over ang affordable entry-level big bike segment ng merkado kung saan ang naghahari ay walang iba kundi ang CF Moto. May estimated price na 250,000 pesos na napakamura na para sa isang 500cc big bike. Usapang power, ang Vogue 500R ay equipped ng 471cc parallel twin engine. Naglalabas ng 47 horses at 42.5 Nm ng maximum torque. Quality at malakas na engine talaga. Sa iba pang mga features, meron din itong KE500 dual cylinder, liquid cooled engine, Bosch EFI system, alloy wheel at Pirelli tubeless tires. Isa na din ito sa pinakamurang bike sa market ngayon. 250k lang para sa isang quality big bike na expressway legal. Ano pang hahanapin mo? At bago natin na-reveal ang top spot, ay comment mo naman below kung ano ang paborito mong expressway legal na motor. Sa top spot natin nandito ang number 1, Motorstar Cafe 400. Expressway legal cafe racer bike sa murang halaga. Isa sa pinakamura na sa market itong Motorstar Cafe 400. Isinapubliko sa bansa noong 2016 ang Cafe 400 ng Motorstar. Ang modelo na may eye-catching na vintage style. Bagsak presyo dahil sa estimated price na 140,000 pesos lang ay may pang long ride ka na sa kahabaan ng expressway. Meron itong average fuel economy na 20 km per liter at very classic tignan mula sa disenyo nitong retro tank shape hanggang sa bilog na side mirrors. Pinatatakbo ito ng 397.2cc single cylinder 4-stroke liquid cooled gasoline engine na kaya maglabas ng 26.8 horsepower at 5,500 RPM at 13 Nm at 7,000 RPM ng torque. Konektado ito sa isang chain drive 6-speed manual transmission at meron din itong 13-liter petrol fuel tank capacity, kick and electric starting option at CDI ignition system. Wala ka na talagang hahanapin pa. Maporma, matikas, abot kaya at higit sa lahat, expressway legal. Yan ang Motorstar Cafe 400. Please share this video at i-comment mo naman ang feedback mo below. Salamat sa panonood. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Salamat sa panonood!